Okay, so today meron na naman tayong bagong video or bagong lulutuin at ang ating menu for today ay Bicol Express with peanut butter. So medyo may twist lang ng konti yung ating Bicol Express. Then kailangan natin syempre itong purong gata. Tama, purong gata. Tapos ito yung pangalawang piga ng gata. Tapos, syempre ito, hindi naman lahat yan magagamit. And then, syempre, yung ating sibuyas at bawang sa pag-isa, pati yung kamatis natin na 3 piraso. Then, yung ating mga sili, depende kung gaano karami yung gusto nyo. Tapos, yung ating 1 kilong baboy. And then, yung ating bagoong alamang na 1 tablespoon. At yung mantika natin na gagamitin, kakaunti lang dapat. At syempre, yung ating peanut butter, ito ay 2 tablespoon at ito yung unsweetened peanut butter. So, game, let's start cooking. So, una, syempre, kailangan natin painitin yung ating kawali. Tapos, lalagay na natin yung mantika natin. Kapag mainit na yung mantika natin, saka na natin igigisa yung ating bawang at saka sibuyas, pati na rin yung ating kamatis. Okay, so hintayin lang natin na maluto yung ating kamatis. Tapos kapag luto na siya, saka natin isunod yung ating baboy. Tapos igisa rin natin siya at takpan at hayaang maluto. Okay, so kapag paluto na yung baboy natin, yan, ilagay na natin yung ating pangalawang piga ng gata. So, hindi lahat yon ilalagay. So, parang maging maluto lang ng mas mabilis o ng mas maayos yung baboy natin. So, konti lang yung ilalagay natin para lang hindi masunog yung ating baboy. Okay, so kapag luto na yung baboy natin, sunod na natin na ilagay yung ating bagoong alamang, yung ating 1 tablespoon shrimp paste, yan. Pag nailagay na natin, haluin lang natin saglit. Tapos, takpan lang natin ng ilang sandali para mas kumapit yung bagoong doon sa ating baboy. Next, saka na natin ilalagay yung ating peanut butter, yung unsweetened peanut butter natin kanina. Lalagay natin yung 2 tablespoon.
At pag nailagay na natin siya, so haluin lang natin ulit saglit and then tatakpan natin for 2 to 3 minutes para mas kumapit ulit yung lasa o yung flavor ng peanut butter doon sa ating baboy. Okay, next, since luto na yung ating baboy, tapos luto na rin yung ating peanut butter tsaka yung bagoong, saka na natin ilalagay yung ating unang piga ng gata. Tapos, pag nailagay na yung unang piga ng gata, haluin lang natin siya saglit and then pwede na natin siyang timplahan ng paminta tsaka konting asin. Depende sa panlasa, pero timplahan pa rin natin ng konting asin kasi medyo matabang yung 1 tablespoon na bagoong alamang natin kanina. Then, pag nailagay na natin siya, haluin and then, saka ilalagay na rin natin yung ating mga sili kanina dyan. Tapos, pag nailagay na natin, takpan natin at hayaan natin na kumulo or maluto for 5 minutes. At luto na yung ating Bicol Express with peanut butter. Yung ating Bicol Express with a twist. Thank you! Maraming salamat sa panonood ng video na ito. Sana ay nagustuhan nyo. At kung nagustuhan nyo, please give us a thumbs up. At kung hindi ka pa po nakapag-subscribe, please mag-subscribe ka na po. Bye!